Hi! Ipapakita namin kung ano ang laman ng baby diaper bag namin. Start na. Hindi ko alam anong brand to. Actually, tinanggal namin yung tatak. Meron siyang tatak dito, kaso ang tsaka-tsaka, patuloy siyang mumurahin, kaya tinanggal namin. Yung asawa ko yung nagtanggal. Ganda niya. Nabili ko to online lang sa Lazada. Around 800. Ayan. Meron siyang packet sa harap for bottles, baby bottles. Hindi ko siya sinuot, pero meron siyang mga lalagyan dito. Ang ganda niya. Meron siyang insulator. Kita ba siya? Meron siyang insulator. Masira na yung isa. Ayan. Ayan. Kaya ko ipapakita kung ano yung nilalagay. Tapos may packet siya sa kabilaan side. Nasasabot ha. Tapos backpack siya. Hindi siyang zipper sa likod. Hindi ko masyadong ginagamit, pero pwede siyang buksan. Pero yung ibang nabibili na mas mura, wala siyang zipper sa likod. Or may zipper siya, hindi siya nabuksan. Tapos, ang zipper niya dito ay matigas. Meron siyang parang madali siyang buksan. Ginawa. Tapos, ano ba lang sa loob? Ito siya. Ipakita na. As you can see, meron siyang 4 compartments tsaka isang bulsa on both sides. I-discuss ko later kung paano ko naayos yung gamit ni baby. Let's start off with the front bulsa. Katulad ng sabi ko kanina, lalagyan siya ng bottles. Ang ganda niya. Uy, Coco, ingay mo. Coco. Ayan. Karaniwan kasi, isang baby bottle lang ang dala ko na mayroong tubig agad. Kasi, breastfed naman kasi yung baby ko sa karaniwan. Parang, extra lang to. Sakali lang na hindi ko siya magpabebe. Tapos, meron din akong dalang isang maliit. Imbis na magdala ako ng bottle para sa tubig, dito na lang. Tapos, kung gusto nyo uminom ng tubig, dito lang. Tapos, kung mainit-init yung, pero na yung kasi dati, nagdadala pa ako ng breast milk. Ang ingay mo, Coco. Dito na lang lapit. Ayan. Dati nagdadala pa ako ng napump ko ng milk. Mainit-init siya. Malamig galing freezer or refrigerator. Pwede siya sa insulator. Hindi siya kagad na alis yung lamig. Hindi siya madaling malas. Ayan. Tapos, may packet siya dito. Dito ko nilalagay yung cologne. Ano po? Sabon. Kasi alam na nun, baby. 8 months na pala, baby. Dahil magpupo, di mo alam kung baka nasa mall ka, kailangan siyang pugasan. Basta magdala ako ng malaking sabon or liquid soap. Naglagay ako sa isang maliit na tapos alcohol din. Dito lang siya sa labas para madali siyang pugasan. Tapos dito, wala naman ako karaming nilalagay dito sa kabilang packet. Puro basura-basura. Kasi hindi ako mahilig magtapon sa labas. Wait lang, Coco. Tapos, ito naman sa loob. Dito, sa left side, nilalagay ko yung mga diapers. Ito, 2 diapers lang kasi mag-a-attend lang kami ng Sunday meeting. Mga 2 hours lang yun. Tapos, biyahe siguro mga
maaga kaming umaalis, mga 1 oras papunta, 1 oras pa uwi. Kaya mga 4 hours. Kaya tama na yung 2 diaper. Pero pag halimbawa, mas malayo yung pupuntahan ko o mas matagal ako, pupunta kami sa biyanan ko, magstay kami ng maghapon, mga 5 to 6 diapers ang dala ko. Tapos, ito yung cellphone. Ayan. Ito yung extra pera. Tapos, ito. Lagi akong may dalang bimpo. Bimpo niya. Tapos, bonnet. Lagi ko tong dala kahit saan kasi pagka umaalis kami, syempre minsan ginagabi na kung wala namang sasakyan. Kaya mas maganda. Meron siyang laging dalang bonnet. Bib. Yan. Tapos medyas. Lagi rin akong may dalang ganito. Yan. Dito lang siya sa gilid para pag dedede siya or kailangan siyang punasan, madali siyang kunin. Tapos, ang next, ito. Lagi rin akong may dalang pamaypay, tsaka payong. Yan. O, tanggalin ko muna to. Hara-hara eh. Ito. Nandun akong dalang laging changing mat. Alam mo na, kahit saan. Tawag ng kalikasan. Para kahit saan mo siya ipatong, pwede. Ayan. Tapos, blanket. Ito, ang dami niyang gamit. Hindi lang pagpambalot ng baby. All around na siya sa akin. Kasi, halimbawa, nag-poop siya, kailangan siyang punasan, pwede na rin siya. Kung kailangan siyang ihiga, meron siyang higaan, pwede rin siyang unan. Kaya, lagi akong may dalang ganito kahit saan kami pumunta. Napaka-useful, napaka-useful talaga ng blanket. Tanggalin ko muna. Tapos, 2 pairs of clothes. Ewan ko, ganun ako. Ayoko nang aalis ako na walang ekstrang damit ng baby. Sabi nga ng asawa ko, dala-dala ko ng buong bahay. Ayan. Tapos, wipes. Hindi ko to panlinis sa puwet ng baby ko or if needed lang. Kasi, mas maganda yung hinuhugasan sa running water ang puwet ni baby. Total 8 months naman siya. Napaka-useful nito. Halimbawa, may kailangang punasan. Hindi ka na maghahanap pa ng basahan. Basa na siya kagad. Kaya, lagi ko rin siyang dala kahit hindi ko naman siya talaga ginagamit. Nakita niyo kung paano ko inaayos yung gamit ng baby ko. And that's it for now. Bye-bye!